Matigas talaga ang pila na kasi kuwan eh, nakakaon eh. Nakakaon sa kuwan. Saan naman sa akin kayo na? Ikot ko. Kasi yung pila ko. Balikan ko. Kaya nahuli ako naman. Kapakasin ko yun. Malusog ko dito. Dapat na, inalis na tanggalin yung plastic sa mga. Lawas ako yun. Siyatan ka nila. Space pa rin eh. Lutas puro pa pala. Parang ayaw ko eh. Kasi bagay yan eh. Kakadyan-kadyan tayo ng mga parcel mo. Nasa... Yung kay Ata naman, kay Gerhil at saka kay Rami yung nag-disyo mo sa kagyan. Tara mo sa gilid mo. Kabila mo. Dalawang beses pa. Sa kanan mo kanan. Namatay pa uli kuya doon sa pag-akyat. Matagal ko tumingin ulit. Sabi ko ulit, hindi ko na ulit pandar. Masum mo para mo lumapit ako. Zoom na zoom. Hindi, seatbelt niya wala. Mamarka talaga mo naman. Yung clear ng sasakyan tayo, salita din yun. Yung malapit yung speedy ka na. Tapos yung malapit ka na yung Hawakan mo muna pre, mag-seatbelt ako. saan yun? Ba't nasa... Pan? Balitarin mo pre. Hindi, tayo kinukunan niya eh. kayo eh. Ayaw nyo atay. Maganda yung view eh, sayang. Yun! Parang nara yung... Ganda no? Nandito na tayo sa Bahrain. Ambisyon ano? Bahrain to, Bahrain. Barinduque? Barini. Marinduque. Malapit sa Mindoro. Barini. Marinduque, Catanduanes. Dako yan sa taas. Sintado. Yung ganda. Tingnan nyo naman kuya yung design ng... Kung homesick kayo, dito na kayo. Talon. Alam mo talaga nilagyan ng design yung tato. Yan talaga paggawa ng kuwari. Pinasara yung kuwari. Nakasya lang siguro isang drill dyan na ano. Yung ano dyan, yung tinatawag ng butiki. Yung hila-hila yung ano, yung compressor niya. Ano kaya supply ngayon ah? Mubarak na eh, mubarak. Ngayon katapusan no? Ngayon alas 12, maganda na alas 12 mo na. Laban na lang. Una, laban, itlog, prutas. Sunod, nawala yung itlog. Sunod, nawala na rin ng prutas. Ngayon, wala na rin laban, yung plastic na lang. Ikat ka lang nila doon sa mga doon sa may kuwan. Sword. Banamutan. Maganda ko eh. Layo pa ba yun? Hindi, malapit na yan. Lahat po kilometer, checkpoint.